So, yung video na ito is tungkol dito sa may coffee machine. Ang model niya is Bianca Caffitaly from Coffee Bean and Tea Leaf. Nabili ko siya nung nag-promo sila from 16,199 naging 11,999. Then may mga kasama pa siyang mga capsules. Bali, 1 month worth ng capsules. Yan. 31 yan. Bali, gift sa akin to ng kapatid ko, tsaka si Johnny. Nabili ko to sa estansya. Bali, ito, yung sa mga syrup, nag-order ako ng Torani na syrup, pero hindi pa rin kasi siya dumarating. So, yung tatry natin yung vanilla syrup tsaka caramel syrup ng Starbucks. Tsaka yung sa gatas naman, sabi nung kakilala naming barista, kung walang lactel, pwede yung fresh milk ng Nestle or kaya nung Arla na fresh milk. Bali yan, dito nilalagay yung gatas, then yung water dito sa likod. Ayan, meron naman naka-indicate kung hanggang saan yung pinaka-maximum na level niya. Ayan. Tapos explain ko later yung mga icon na to. Tapos dito nilalagay yung capsules. Yan. Tapos kung maliit yung baso nyo, yan, pwede siya dito. Yan. Tapos kung malaki, tago nyo lang yan. Dito malalagay. Clip mo na. Yan. So, paglalagay yung milk, dapat nandun siya, naka-unlock siya pag ganyan. Tapos, kapag nalagay mo na, yan, lipat mo lang siya sa gitna. So, lock na siya. Unlock po sa likod. So, ayan, meron na siyang milk and water. Then, i-on na natin siya. Pag nagbiblink siya, bali, hindi pa siya ready. Antayin mo siyang mag-steady yung lights niya. Ayan, since naka-steady na yung mga ilaw sa icon, pindot lang tayo ng any icon dito para daw mag-circulate yung water sa loob, tsaka para ma-flush din yung mga residue since nagamit na rin namin siya nung binili namin siya. So, yung sa mga icon, ito, ang ibig sabihin niya is pang cappuccino. Then, ito, kung gusto mo latte. Then, ito for milk lang. Dito naman sa kabila, for single shot na espresso. Dito, pang double shot. So, kung mas matapang yung gusto mo. Then, ito for brewed coffee o kaya pang tea. Then, yun yung power button niya. So, try na natin siya gamitin. Disclaimer lang, bali hindi kami pro dito. Pinag-aralan ko lang siya sa YouTube o kaya nababasa ko sa Google. Yung iba naman, from advices dun sa barista na kakilala ko. Then, since wala pa akong Torani na syrup, try natin tong vanilla syrup ng Starbucks. Wala pa rin ako nung syrup pump. So, sabi naman nung nabasa ko sa Google, yung 1 pump is equal siya sa half tablespoon
So, kung 8 ounce daw, pwede na yung 1 tablespoon. Kapag 16 ounce, 2 tablespoon para mas malasa. So, 1 tablespoon. Tapos, lagay na natin siya dito. Yan. Then, kung pipili ka lang kung anong capsule yung gusto mo. So, meron namang binibigay na booklet si Coffee Bean. Tsaka, meron din silang website. So, kung gusto nyo i-check kung paano yung mga recipes nila, pwede nyo i-check doon. So, yung tatry ko ngayon, ito yung French brew. Yan siya. Yan. Then, ito siya lalagay. Pag lalagay nyo yung capsule, kailangan naka-face siya towards you. Yan. Ipasok mo lang dyan. Yan. Yan. Tapos sabi naman ni ate, nag-explain sa amin sa Coffee Bean, nasa sayo naman kung paano gusto mong timpla. So, try natin siya ng cappuccino. So, press mo lang yung icon ng cappuccino. Yan, so ito na yung first try natin. Yan, diba? Ang ganda niya. Palamigin ko lang ng konti para ma-check natin kung ano yung lasa. So, try naman tayo ng latte. So, kaya naman ng baso. Ito, nabili ko lang siya sa Shopee. Yung sa capsules pala, automatic lang siya. Lagay ka na lang ulit ng bago kapag gusto mo mag-try na ng ibang flavors. Kasi, pagka tatanggalin mo naman siya, sabay-sabay. So, ito yung try natin next, yung Carnival Espresso. So, ito yung latte. Yan, ang cute nila, guys. Ito yung cappuccino, then ito yung latte. Yan. Tatanggalin mo yung mga capsules. Yung mga, ano na, lalagyan. Hihilahin lang yan. Yan. Then, ayan na siya yung mga empty.